Pupunta kami ngayon sa Sapa. Punta kami ng Sapa ngayon. At nakauwi na naman ng Bicol. Ayan. Maliligo daw sila. Kaya nakikita nyo na yan, yung mga nyuga na yan. Hindi yan sa amin, makikidaan lang kami. Yung mga nyuga na yan, hindi yan sa amin. Laki na ni Russell, oh. Buhatin mo na si mama, sige na, reklamo. Ayan na. Buhatin mo na yan, Nunoy. Magpalaki-laki ka na at may tagabuhat na si Mama Son. Papunta kami ngayon sa SM. Dito ang daan namin papuntang SM shortcut. Papunta kaming SM. Dito shortcut. Shortcut po dito papuntang SM. Bakit nagpaikot-ikot pa tayo yung daan? Pwede naman palang diretso doon, oh. Oh. Parang shortcut na malayo to, ah. Oh. Pwede naman tayong dumaan para doon, oh. Pag ganun, oh. Yan. Pwede doon tayo dumaan doon. Ganyan, pag ganyan. Tapos ganyan. Dito pa talaga kami inikot, oh. Nakalayas. Oh, ito daan, no? Yung daan, no? Tabi-tabi po. Oh, ano na yan? Di pa nagsisimula, tumatalon ka na. Magulas ang damo. Bayabas, walang bunga. Nakagala na naman sa hacienda ni Aling Corazon. Tanghali na, saka pupunta dito sa dami pala namin. Isang batalyon, no? Shout out. Shout out sa mga shout out. Shout out sa lahat ng mga sumusuporta. Shout out. Shout out, guys. Uy. Ayun na yung bundok, hibok-hibok. Ayun na. Hindi natin malaman kung bulkang mayon. Ganda, no? Kagandahan sa probinsya, oh. Ito naman, kahit nasa ano tayo, tawag dito Bulacan. So, naririnig ko na yung daloy ng tubig dito sa Sapa. Yun. Lapit
lang naman pala, oh. Lalak malayo, malapit lang naman pala. Yan. Yung sapa. Pwede na maligo. Kanin dito mahugan eh. O dahan-dahan, madulas. Oh, hindi pa pala dyan. Ayun pa. Kala ko dito na, oh. Kala ko dito na. Ayan, oh, yung sapa. Ayan, yung pala doon pa sa unahan pa. Ayun pa. Teka, anuin ko yung pantalon ko muna. Anuin ko muna yung aking pantalon at wala tayong susot sa balik. Tayong dalang extra pantalon, wala rin tayong dalang short, kaya ito. Okay, oh, madulas. Sarap magbuko dito, ah. Akin na, ma. Baka madulas ka dyan, ma. Dandan, ma. Akala ko dito na yung paliguan. Eh, tabi-tabi po, pero po. Akala ko dito na yung paliguan. Hindi pa pala. Yeah. Wala, bundok talaga itong pinuntahan namin, ah. Kala ko dito na at naririnig ko na yung agos ng tubig. Oh, magaling. Dami pala dito mahuganin nakatanim. Nang baga. Ganda nito kahit ito. Times lay under the moon, and I thank God I'm breathing. Bimili na pa yan, mahuganin. And I pray don't take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down.
So when negativity surrounds, Layo rin I pala to. know someday it'll all turn around because all my life I've been waiting for, I've been crying for. 10 minutes For na. the people who say that we don't wanna fight no more, there'll be no more war. And the children will Kita ko pa rin. Ang tulis naman ang bundok. Eh. one day, one day, one day, one day. Palaban sa kurason. It's not about win or lose, we all lose, but they're feed on the souls of the innocent, blood-drenched Hindi man ako makakapaligo. Keep on Wala. moving, though the Pagpanunak. waters are still raging. And in this place, you might lose your way, your way. Might drive you crazy, but don't let it slip you away. No way. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity is around, I know someday it'll all turn around because all my life I've been waiting for, I've been crying for the people to say that we don't wanna fight no more, there'll be no more wars, and our children will Hanap tayo kapag hanap ng suso. Oh, dito meron pa pala naggagala-gala dito na piso. Oh, ayan na. Piso ha, piso. Bundok na to ha. Nilalaglag pa dito piso. Swerte daw yan. Dahil nakakuha ka ng piso, naging 5 piso yung 4 mo. Sinihin dyan. Ganda. Lalaki ng bato, tabi-tabi po. Okay, nandito na kami. Dito na kami. For the people to stay. Ganda maligo dito. Dito na. Okay guys, nandito na kami sa papaliguan namin na sapa. Ito at kami-kami lang yun nandito. Linaw yung tubig. Oh. Malinaw. Okay. Ito na. Nakarating na yan. Oh. Ito na kami ngayon. Linaw yung tubig. Sa initan. Sanay magtabas yung kapatid ko. Clearing. Kahit linggo, parang overtime pa din. Oh. Ang mananabas. Mama, oh. Mama. Pinarinig ni Mama. Si Erika, ngayon lang nakaano ng tubig ng sapa. Kaya siya ganyan, no? Tinalo-talo pa ni Isabel, no? Ma! Tawag ka, oh.
Sayang, di ko nakadala ng ano para naka-steady lang sana yung camera dito. Ay, ano, container. Container. Nakapagbagunas ka naman. Ito lang masarap sa probinsya. Yung simpleng bagay. Ayan. Di mo na kailangan gumastos. Nagpa-vlog. Ayan. Hi! Di mo na kailangan gumastos pa ng malaki pag nandito ka sa probinsya. Pag nagkasama-sama lang itong mga kamag-anak, ayan. Naisipan lang namin maligo dito sa ito. Kanina lang nagkaayaan, ayan, ito, nagkasama-sama, magkapatid. Sarap ng buhay sa probinsya. Dito sa probinsya basta mayroon ka sanang trabaho. Kahit kalipas ako dito, okay naman. Lahat yan mga pabangkin ko. Dami. Yung dalawa yung aking anak. Buhay probinsya, mga kauragon, dito sa Bicol. No, tapos na silang kumain.